Gusto mo bang bumilis ang sasakyan mo? Isang paraan para bumilis ang sasakyan ay ang lagyan nito ng turbo. Ako nga pala si Carl at sa video na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba gumagana ang turbo. Ang turbo ay inimbento ng isang Swiss mechanical engineer na si Alfred Bucci noong 1905. Ang purpose ng turbo ng mga panahon na yon ay para bigyan ng mas malakas na power ang mga diesel engines gamit ang usok na lumalabas sa tambucho. Well, kung iisipin mo nga naman, nasasayang na energy din naman yung usok na binubuga ng tambucho, ba't di pa natin gamitin sa kapaki-pakinabang na paraan? Sa una, hindi ito intensyon para gamitin ng mga tuners para bumilis ang kotse. Noong unang inilabas ang technology ng turbo, inadapt din ito ng mga airplanes dahil nawawalan daw ng power ang mga airplanes sa matataas na altitudes. Okay, alam natin na kapag nasa tuktok ka ng Mount Everest, wala na masyadong oxygen doon. Kapag wala kang oxygen tank, hindi ka makakahinga sa tuktok. Kung ihaharurot mo ang isang kotse sa altitude na kasing taas ng Mount Everest, di hamak na babagal ang sasakyan mo at lalagok ng mas malakas na gasolina dahil wala masyadong oxygen sa atmosphere. Dito pumapasok ang mga turbochargers. Mas makapal ang oxygen o mas condense ang hangin, mas malakas ang boost o power ng sasakyan. Bigyan ko kayo ng mga examples para mas maintindihan. Yung kandila, hindi yun mag-aapoy nang walang oxygen. Yung uling, hindi yun magbabaga ng malakas kung hindi mo papaypayan. Ganun din sa makina ng sasakyan. Kapag binugahan mo ng mas maraming oxygen, mas malakas ang sabog at mas mabilis mag-ignite. Okay, explain ko kung paano gumagana ang turbo ng sasakyan. Ang turbo ay yung bakal na hugis nail o suso na makikita mo sa makina ng sasakyan. Ito ay may dalawang turbines na magkasalungat. Kapag umikot yung isang turbine, iikot din yung kabila. Ang mga hélice nito ay pinapaikot ng exhaust gases o yung binubugang usok ng tambucho. Kinakabit ito kadalasan malapit sa exhaust manifold. Habang nire-rev ang sasakyan, bumubuga ng usok ang makina na siya namang nagpapaikot sa mga turbines. Yung kabilang side naman ng turbo ay turbine compressor. Dito nabubuo yung condensed na hangin. Ang compressor ang nagko-compress ng hangin bago ito ibigay sa makina. Kailangan nito ang tamang bilis ng ikot para mabigay ang sapat na oxygen at boost sa makina. Pero bago makaabot ang hangin sa mga cylinders, kadalasan dumadaan muna ito sa part na tinatawag na intercooler. Itong intercooler, ito yung nagpapalamig sa hangin na nagmumula sa turbo. Yung hangin kasi galing sa compressor ng turbo, umiinit din dahil sa compression ng oxygen. Ang prosesong ito ay tinatawag na force induction, kung saan pinipilit natin bugahan at paypayan ng maraming oxygen ang makina para mas bumilis at lumakas ang power. At yan ang purpose ng turbo. Ang mga sasakyan na walang turbo at humihigop lang ng hangin normally ay tinatawag na naturally aspirated engines o NA. Doon naman tayo sa mga problemang sinolve ng mga mas bagong engineers sa turbo. Naisip ng mga engineers na kapag mas malaki ang turbo, mas malakas ang boost, pero nagkakaroon ng problema. Ito yung pakiramdam na pag-apak mo sa silinyador ng sasakyan, magkakaroon ng kaunting delay bago mo maramdaman yung pag-boost o pagbilis ng sasakyan. Ito yung tinatawag na lag time o lag na tinatawag. Kapag malaki kasi ang turbo, may saglit na panahon kang hihintayin bago mapaikot ang turbines at makarating ang hangin sa makina. Marami naging solusyon ang mga engineers para mabawasan ang lag time ng turbo. Yung iba naglalagay ng dalawang maliit na turbo o twin turbo para hindi na sila gumamit ng isang malaking turbo, at yung ibang engineers naman ginawa nila ang tinatawag na sequential turbo kung saan naglagay sila ng isang maliit at isang malaking turbo para mabawasan ang lag time. Mas una nagpapasok ng hangin ang maliit na turbo bago sumipa yung malaking turbo. At yan lang naman ang simpleng explanation at mga dapat nyong malaman kung paano gumagana ang turbo. Ginagamit pa rin natin ang turbo hanggang ngayon sa mga sasakyan dahil sobrang efficient at revolutionary ng invention na to. Please share this video at comment mo naman ang feedback mo below. Syempre mag-subscribe ka na din. Salamat sa panonood.